GSX-R 150 Acropovic M1 full system. Good morning mga nyak. Ngayong araw mga nyak is kakabit na natin tong pipe natin, no? Yung carbon loading na yan. Yung carbon loading mga nyak. Carbon loading. So, eto nga pala mga nyak is Acropovic M1 na muffler. Hindi siya yung sobrang ingay di tulad ng GP1 na dati nating pipe na carbon loaded din. Ito, medyo buo yung tunog nito, no? So, try natin mamaya mga nyak. Dito ba yun? Yung kasya. Yun. Pero di ko lang alam mga nyak kung ano siya, sakto dun sa footrest natin kung saan nakakabit yung tambutso. So, simulan na natin ito mga nyak. Ito lang dalawa yung kailangan natin. Tapos, ito mga nyak yung kailangan natin para mabuksan tong side fairings natin tsaka makuha yung tambutso, no? So, simulan na natin mga nyak. Ito mga nyak is isa, dalawa, tatlong ewan ko ano mga size nito, pero try na, di ko alam mga size mga nyak, no? Tapos mga nyak may push pin tong dalawa, isa, dalawa. Ayan, tutulak ko lang yan sa dalawa. Ayan, okay na. Ito mga nyak, isa, dalawa, tatlo. Tapos, may push pin pa sa baba. Luluwagan natin sa kabilang dito para makuha natin tong, yan. Yan. Tapos, may isang tornilyo pa dito mga nyak, no? Kaso, yung sa akin nasira na kasi na mali yung pasok, kaya na loose thread. Nawala na siya. Etong 1, 2, 3, hindi, joke lang, ito lang. 1, 2, 3, 4. Apat pang tornilyo mga nyak na. Mabilis, isang push pin pa dito. Ayan. Nakakabit pa tong visit ng tornilyo. Ang tornilyo to ayaw matanggal. Yun. Okay na. Yun, tanggal na yung mga nyak na. Tsaka dahan-dahan lang dito sa signal light nya. Tatanggalin lang. So, eto na mga nyak. Okay na. Okay kayo. So, anong unang-unang yung dapat gawin mga nyak kapag nagpapalit kayo ng full system na exhaust is etong sensor. Tanggalin nyo muna yung sensor nya. Eto. So,
may ano siya, tanggalin lang natin. Tapos click mo lang to. Kailangan natin yung stick ulit para mas madali. Ayan. Natanggal na yung sensor mga nyak. Pwede natin baklasin. No. Importante matanggal muna yung sensor. So, let's begin. Dapat muna mga nyak is di na siya mainit, no, para di masira yung mga thread natin. Di masira yung mga thread natin kapag mainit, kasi may posibilidad na malambot yung tornilyo. Pag ikot mo baka masira kasi mahigpit. So ayan. So ano bang size nito mga nyak? 12 lang naman gagamitin mo dito tsaka doon. Tsaka ito pang ano na rin, pang counter doon. So kita-kits na lang tayo mga nyak, no. Mahirap kasi naka-helmet. A few moments later. So eto na nga mga nyak, no. Tanggal ko na. Yan yung stock pipe natin. Yung makina niya. So magka-carbon load dito. Ay shit. Ayan. Eto, dito tayo pahirapan mga nyak, no. So dapat ano to, pulido yung pagkakatanggal natin para maikabit natin dun sa kabila. 2,500 pa naman yan mga nyak, no. 1,500 or 2,500, basta yung sensor pa lang. So tara mga nyak, kita-kits. So ayun nga mga nyak, no, tanggal na natin. Hindi naman tayo nahirapan, pero kasi alam ko nasira na yung thread nito. Sobrang focus natin. Ayun, no, sira na yung thread niya kasi nga mainit pa nung tinanggal ko. So kakabit na natin yung elbow natin mga nyak. Yan, yung elbow natin doon. Pero bagong lahat yan. Linisin ko muna to. So kita-kits. So ayun nga mga nyak, na naikabit na natin yung sensor. Okay naman siya. Hindi naman siya na ano to, magliliki yung hangin, no? So okay na yan. So moment of truth, kabit na natin dito mga nyak. Kita-kits. So ayun nga mga nyak, no, naikabit na natin. Inibutan tayo ng dilim, pero ayun, no, carbon lodi. Ayan. Ito sakto naman siya dito, kaya okay lang. Ayan. Kakabit ko na lang yung sensor. Sana yan. Ayun, no. Tapos sound check natin pagkabalik ko lahat. So kita-kits mga nyak, no. So ayun nga mga nyak, no, tapos na. Nakakabit na natin yung sticker nya. Ayun, straight naman siya pag ganito, pero okay na yan. Tapos sakto naman siya dito, wala namang problema. Ayun, okay pa. Okay naman yung clearance niya dito, malaki pa. Ayun. Feel light. Ayan. So malaki pa yung clearance niya dito. Ayun, sa likod niya. So pinakahihintay natin mga nyak na yung sound check. GSX-R 150 Acropovic M1 full system. Yan yung idle ano niya mga nyak, no? Dito na. Ilang RPM lang yun.
So, ayun nga mga nyak na buong buo. Ayun, musok. Sweet. Musok siya. So, hanggang dito na lang ulit mga nyak na huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, like, share na rin itong videos na to. So, peace out. Nyak.